Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng adobong pusit with boiled eggs. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, pusit, suka, toyo with barbecue marinade sauce. Tapos gagamit din po tayo ng bawang, luya, sibuyas, dahon ng laurel, brown sugar, cooking oil, at saka itlog. Ngayon po ay lutuin po muna natin itong ating eggs. So, ayan na po lahat ang ating mga ingredients na gagamitin. So, ayan na po ang ating maliit na kaldero. Ilalagay po natin itong 7 piraso na itlog. So, ngayon ay uumpisahan ko na pong pakuluan itong itlog. Tatakpan po muna natin itong ating boiled eggs. So, mamaya ay i-check po natin kapag kumulo na yung ating tubig. Ngayon ay maghihintay po muna tayo ng mga 20 minutes. Habang hinihintay po natin na maluto yung ating itlog, ay papakuluan din po natin itong ating pusit. Para po matanggal yung mga sabaw niya. So, hihintayin ko lang pong kumulo itong ating pusit. Tapos itatapon ko po yung sobrang sabaw. Ipapakita ko po sa inyo mamaya kapag medyo okay na yung ating pusit. Ngayon pong kumukulo na yung ating pusit ay ito-turn off na po natin yung ating stove. Hahanguin na po natin to kasi ayaw naman po natin na masobrahan sa luto yung ating pusit kasi coconut po siya. Tatanggalin na natin to kaagad kasi lumabas na naman yung tubig niya. Kaya okay na ito. So, ayan na po. Kumulo na yung ating eggs. Ngayon ay ito-turn off na po natin. Kasi luto na po siya. Ngayon po ay ganito na po ang magiging itsura ng ating itlog na nabalatan na. Ngayon ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika. Tapos paiinitin lang po natin. Ngayon pong mainit na ang ating mantika ay ilalagay na natin ang bawang. Pahihinaan po muna natin ng konti yung apoy para hindi po masyadong masunog yung ating bawang. Ngayon ay isusunod na po natin ang ating luya. Tapos hahaluin po natin. Tapos, isunod na rin po natin itong ating sibuyas. Hahaluin po natin hanggang sa medyo maluto yung ating sibuyas. Ngayon po ay isusunod na natin itong ating pusit. Hahaluin po natin. Ngayon po ay isusunod ko na tong ating toyo at saka yung barbecue marinade sauce sa paglalagay dito sa ating pusit na adobo. Tapos pwede na po nating lakasan yung ating apoy kasi hindi na po siya masusunog. Yung bawang lang ang babantayan natin kung maggigisa kayo na hindi siya masyadong masunog kasi papait po siya. Ang bango-bango na. Amoy adobo na kaagad kahit hindi ko pa nailagay lahat ng ating mga ingredients. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating suka. Huwag po nating haluin yan.
Hahayaan po muna natin siyang kumulo dyan na medyo matuyo po ng konti yung ating adobo. Ngayon po ay maglalagay po muna tayo ng brown sugar. Tapos pwede na po nating haluin. Tapos pag medyo nakukulangan po kayo sa asin ay pwede po kayong magdagdag. Di po pala ako naglalagay nito ng asin. Mamaya pag titikman ko tapos kulang pa ay magdadagdag po ako ng konting asin. Tapos ilalagay ko na rin po pala itong dahon ng ating laurel. Kaya ko po huling nilagay itong dahon ng laurel kasi para hindi po siya papait yung ating adobo. Pahihinaan po natin ng konti yung apoy kasi medyo tumuyo na po yung ating adobo. Sobrang bango na po. Kung ayaw nyo po palang maglagay ng boiled eggs ay pwede rin po. Nasa sa inyo na po yun. Ngayon po ay magdadagdag po tayo ng konting asin. Tapos hahaluin po natin. Pag medyo kulang pa rin po yung inyong asin sa panlasa nyo, pwede rin dadagdagan nyo pa. Tinatansya ko lang kasi ito, kaya hindi na po kailangan na may measurement. Tsaka mas masarap rin po pala pag nagluluto kayo na walang measurement kasi kung ulam ang lulutuin nyo. Pero kung mga tinapay, yun ang kailangan talaga ng mga measurement. Kasi yung iba, naglalagay sila ng mga measurement sa luto nila pero hindi naman tama yung pagkakabigay. Kaya mas maganda yung tatansyahin mo na lang para hindi ka aawayin sa binigyan mo ng recipe. Ngayon ay titikman ko po siya ulit. Tamang-tama na po yung pagkakatimpla natin ng ating adobo. Ngayon ay ilalagay ko na po itong boiled eggs. Hahaluin lang po natin siya. Nilakasan ko po ng konti yung apoy. Tinikman ko na po pala itong adobong pusit tapos sobrang sarap na po at saka tamang-tama na po yung lasa niya. Napakadali lang pong lutuin itong adobong pusit. Kaya ito po yung ginawa ko kasi wala po akong nabiling manok. So, ito na lang pong pusit ang ginawan ko ng paraan. Ngayon ay luto na po itong ating adobong pusit na may boiled eggs. Isi-serve na po natin itong ating adobong pusit with boiled eggs. Ito na po ang ating finished product ng adobong pusit with boiled eggs. Sana po ay i-try nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe, at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!